Hi guys, good evening sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, ika-18 hanggang ika-20 ng buwan ng Enero 2023. At ito po ang ating Tagalog version brought to you by Typhoon 2000. Umpisa ating update. Gaya na sinabi ko, darating po ang amihan at yung shear line at baka magbigay ng ulan sa ating rayon at nakikita po natin na yon na nangyari po yung forecast. Nasa shear line ng Kabikulan at ibang portions po ng Quezon and Northern Samar. So, mahina hanggang katamtaman na kung minsan malakas at sobrang lakas na ulan ang inaasahan sa malaking bahagi po ng Bicol region. So, ito po ang persist for the next 24 hours. So, hanggang bukas po ng Huwebes, January 19, nandiyan po ang epekto ng shear line. Bagamat may mga times na walang ulan, drizzles, but on and off po yan. May mga dadaan pong mga rains and thunderstorms na itong shear line. Kasi po ang shear line, ito po ang line of converging winds of the northeasterly and easterly winds na nagko-collide, okay? Kasi malabig yung northeasterly at medyo mainit itong easterlies. Kaya pag nag-collide po siya, mag-create po siya ng moisture. Okay? And as a result, medyo malakas yung mga ulan sa atin. So, mag-ingat po tayo mga nasa low-lying areas. Particularly along the mountain slopes of Bicol region. Dahil po, medyo saturated na po ang mga lupa niyan. At ang risk of landslide is quite high. Okay? Medyo mataas. Samantalang ibang bahagi po ng ating bansa like Eastern Luzon, Northern Luzon, Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa, Sulu Archipelago, portions of Western Visayas, hindi lang natin include dito but affected din sila ng amihan. Bicol region, affected pa rin, maski may shear line, and Panatag Shoal, Calayan Island Group, Batanes, apektado po ng hanging amihan. So, 30 hanggang 60 kilometro bawat oras ang maranasan pong hangin. Samantala, ang inland areas ng affected nitong amihan, magkakaroon ding hangin na hindi lalampas po ng 50 kph. So, yan po ang dahilan kung bakit may mga ulan naman po dito sa Kabikulan kasi maraming tatanong, marami rin naiinis kasi sawang-sawa na daw sila sa ulan. No worries kasi baka na yung middle of 2023 tapos na ang La Nina, although baka March o April i-announce na yan tapos na yung La Nina but yung epekto niyan magpa-persist hanggang sa simula ng tag-ulan. So, wala tayong magagawa. Yan po ang nature. Nasa 3 deep La Nina tayo. Ibig sabihin, 3 taon sunod-sunod na La Nina na nangyayari lang po every 20 years. So, ang susunod naman ito ay 2040 or something. So, it depends kung dahil sa climate change, baka mabilis na babalik ito. And so far for the rest of the year, umpisang tag-ulan hanggang Disyembre of 2023, nasa neutral phase tayo. Unless biglang lumakas yung El Nino kasi may pinapakita na nasa 50% ang El Nino but hindi pa po yan sure. Okay? Magbabago pa po ang climate forecast. So yan po ang ating latest sa GraphSat. Ito po yung fast animation. So, kita ninyo ang nagpupulsate pong mga kaulapan. Dala na itong shear line sa Kabikulan at ibang parte po ng Silangan, Kabisayaan at Quezon. Zoom in natin ang satellite mula sa UMETSAT ng windy.com. So, night vision image. Patuloy pa rin envelope ang Pilipinas. Ang Bicol region ng kaulapan itong shear line. Kung gagawin nating infrared, ayan po, maraming in-store, maraming pumipila na mga thunderstorm clouds, dala na itong shear line. So, we expect na uulanin pa rin ang Bicol region, lalo na ang Camarines Sur at Naga, na yung by tomorrow, Thursday. Okay? So, tingnan naman
So, yan ang ating latest sa satellite animation. Punta naman natin ang pinaka-latest forecast sa hangin mula sa windy.com, courtesy of European model. Mamayang hapon, nandiyan pa rin amihan. Extending dito sa may Northern Sulu Archipelago. Biyernes ng hapon, nandiyan pa rin siya. But Saturday ng hapon, ay hina siya ng bagya. Especially na pagdating ng Chinese New Year sa January 22, medyo magiging light winds from the east or northeast ang halos buong parte po ng ating bansa. Okay? And then Monday and Tuesday, nandiyan naman po ang amihan, another surge, another panibagong lamig na naman ang maranasan natin. Magiging mas malakas ang amihan between January 25 to 26. So, medyo back-to-back amihan po ito. So, ngayon, nandiyan pa rin amihan currently. So, nagbibigay ito ng mga mahangin na panahon dito po sa ating region at Karatig po. Now, punta natin yung rain forecast for the next 3 days until Sunday. So, sa Webes o bukas ng hapon, inaasahan pa natin yung epekto ng shear line. Magbibigay po ng mga ulan, kung minsan malakas. Okay? So, bukas po yan. Thursday. Sa Biyernes ng hapon, nandyan pa rin yung epekto ng shear line. Saturday afternoon, nandyan pa rin. But unti-unti na siyang bababa. At nagdi-disperse yung iba dito sa may Northern Quezon and dito sa may Eastern Visayas. Enero 22, yung shear line ay medyo mawawala na po siya. Magdi-dissipate. At dito po, lalakas ulit yung easterlies. Magbibigay ng mga ulan sa Mindanao. Dahil na sa eastern sections po ng Caraga. Monday, yan po, meron makapal na ulan o ulap na may dalang ulan ang magbibigay ng wet weather sa eastern Mindanao. So, meron tayong possible shallow LPA dito sa may Celebes Sea. So, i-monitor po natin yan within the next couple of days. So, mukhang Sunday and Monday, 22 and 23 ay mabuti ang panahon. Okay? So, yan muna po ang latest sa ating update. Bago tayong paalam, ito yung Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA for the next 3 weeks. So, week 2, next week po yan, valid January 25 to January 31st. Above average rainfall pa rin ng Pilipinas of more than 65%. Subalit magkakaroon po siya ng more than 20% probability ng pagbuo ng isang bagyo dito, but medyo malabo po siya as of this time. Kasi umiiral po ang amihan, malamig, medyo nahihirapan siya mag-develop. So, sa week 3, valid February 1 to February 7, inaasahan pa rin natin ang more than 65% sa may Visayas, Mimaropa, at ilang portions po ng Northern Mindanao. Samantala, ang buong bahagi po ng Southern Tagalog provinces, Calabarzon, including Metro Manila, Bicol Region, Mimaropa, Sulu Archipelago, sila po ay nasa more than 65% of rain. Okay? Away from the normal or neutral average. So, medyo maulan pa rin po. At sa ibang bahagi po ng Pilipinas, like Metro Manila, Calabarzon, Mindanao, ang rainfall probability ay magiging more than 50%. Okay, so yan po ang ating latest. At we will see you again na yung Biyernes para bigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, Mr. Typhoon.tv, at sa ating Facebook page, MrTyphoon.com, para updated po kayo sa mga latest weather disturbances na papalapit po sa ating bansa. So again, see you guys within the next couple of days. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel.